18, ipinagdiwang ang ika-17 kaarawan ni Maria Luisa Cassandra Alvarez E. Gutierrez, bunsong anak ni na Don Jacinto at Hermana Mayor Leticia. Buenas noches! Magandang gabi. Ako'y nagpapasalamat sa inyong pagdalo sa karawan ng aking anak. Gusto ko naliligayan sapagkat nakarating ang ilan sa pinakamalalapit na tao sa aking pamilya. Lalong-lalo na ang aking balay, si Don Fernando Jose. Palakpakan natin siya! Mga galang-galang namin panahon. Aking buong ipinagmamalaki sa inyong ihandog. Ang aking anak, Maria Luisa. Bago ang lahat, nais kong i-anunsyo sa lahat ang nalalapit sa pag-iisang biktim ng aking anak at si Kapitan ito mo. Magdiwang tayo! Magdiwang! Antoinette! Tita! Balay! Umina mo ng lahat. Ako yung nakatitiyak na isang hindi pagkakaunawang nagaganap. Papa! Tita ka nga ng buhay ko, hindi ko siya nakikilala. Antoinette, ako to si Juan! Sa Intramuros tayo nagkakilala! Hindi pa ako tumuho ng Intramuros. Hindi ba tumuho ka sa Intramuros? Maniwala kayo lahat. Hindi ko pa nakikilala ang lalaking yan. Maniwala kayo. Antoinette, tara na. Sumama ka na sa akin at kakasal na tayo bukas. Manahimik ka! Bukas na bukas, ikakasal na tayo. Kami ang nararapat ikasan. Papakilala ko siya sa akin. Walang kasalang magaganap. Ulit pala eh. Bakit pala dito pag-usapan? Hindi ko kaya lang. Buwan! Sibin! Magpinuntak pala ko ito! Nakikita mo na ginawa mo, Luisa? Pinaya mo ko sa harap ng takamay. Pinakamal pinagkakautangan natin! Ito! Sa amahan ng iyong mapapangasawa! Sa aking malae! Klase ka na ka? Papa! Kwenta! Nakakaya! Inutin! Papa! Tapos na ang pagkitipong ito. Parang ako kumulit sa akin. Diyan na, Papa. Grabe! Sa mismong araw ba naman ng kaarawan ni Luisa? Gulat ang lahat sa iba't ibang ginapang nasangkihan. Ang nalalapit na kasal nilang Crisostomo at Luisa at ang panghimasok ng isang Indio na di umano'y nagkakailang karelasyon raw ni Luisa. Sa kabila ng lahat, hindi nagpa-apekto si Crisostomo. Sa halip ay lalong pinatunayan ang pag-ibig kay Luisa. No es justo leer destrocería cuando noche y otras a su galería. Mama! Ito ka na! Sandali lang po, Mama! Madali ka! Pero
hindi. Naku, kilalo sa piling. Sinisinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako'y nagbibiro. Ito ang langit sa muna ko. Kita mahal, puputok ang puso. Maraming salamat, Crisostomo. Sandali lang ha. Bababa lang ako. Ikaw talaga, ang hirap naman hanapin itong bulaklak na to. Ano ka ba, Luisa? Diyan lang sa likod ng pinitas to. Oo nga eh, mukhang sa bakuran pa namin. Kapag ka na, Luisa, ganyan talaga pag mahal mo isang tao. Makapakita mo lahat. Para mapatunayan na mahal mo siya. Kaya nga eh, ikakasal na nga tayo, hinaharana mo pa rin ako. Ganun talaga. Gusto ko kita sa'yo kung gaano kita kamahal. Mahal rin kita, Crisostomo. Halina, kumain na tayo. Tunay na napakaswerte ni Luisa kay Crisostomo. Nakakainggit, handa kasing panindigan ni Crisostomo ang itinakdang kasalan kahit tutol pa ang kanyang ama na si Don Fernando. Eto pa, wala siyang pakialam sa sasabihin ng iba para lamang kay Luisa. Si Luisa na kilala niyang tapat at lubos na nagmamahal din sa kanya. Subalit, sa pag-iisa ni Luisa, isang gabi, Kapitan ba ang kahiyaki ang pakiyak? Tama, nasaksihan ko ang marimari-marim na nangyari. Si Luisa ay mayroong relasyon sa Kilio. At hindi ba sa kaya nakakahiya? Dalawang lalaki. Si Tama, siyang tunay-abita. Kahiya-hiya. Malamang eh, galit na galit na kayo si Damasino sa kanya. Malamang sa'yo may matakitas ng panahon. Tama, balita ko'y malaki pa naman ang pagkakautang nila sa pamilya ni Kapitan General. Oo nga. Nakahanap sa walang nagbalik ng para si Luisa. Kahit na si Luisa ay isang kaliparo. Ano ko na nagdadalo na naman si Luisa sa bahay nila? Ano bang nangyari? Ay nako, may kapit. Luisa? Sino si Luisa? At may nobyo ka na ba? Nenita? Pabiro ka talaga, Luisa. At bakit ganyan ang kasuotan mo? Anong problema sa kasuotan ko? Ako si Adan. At kung hindi mo natatanong, Nenita, matagal na akong umiibig sa'yo. Nasisiraan ka na ba, Luisa? Nasisiraan? Oo! Marahil nasisiraan na ako dahil sa pag-ibig ko sa'yo. Bitawan mo nga ako, Luisa. Hindi. Wag, Luisa! Luisa! Makakadating to sa iyong ama pagdating niya galing Espanya. Mabait ang aking ama. Kailangan ko maging isang matikas na lalaki. Ginagawa ko lang ang dapat. Ngunit Luisa, hindi ka isang lalaki. Oo. Antonio? Naaalala mo pa ba ang ginagawa natin doon sa dilim? Halina! maraming kapanapanabik na nangyari sa nakalipas na ilang buwan. Sa pagsapit ng Mayo, naging abala ang mga tao sa pagsapit ng piyesta. Nariyan ang mga pagdiriwang, pagsasalo-salo, at hindi maaaring mawala ang Santa Cruzan. Ito ang pinakaiintay ng mga kababaihan upang mapansin ang kanilang ganda at pagkakataon ng mga tsismosa upang pintasan ng iba.
Pagpilugin ko ay.